Paper Awesome! Kamusta mga ka-Paper Awesome? Ngayon, gagawa tayo ng paper plane gaya nito. Tara, simulan natin. Una, dapat ang papel natin ay parehaba. Kahit anong sukat ng papel, basta parehaba, pwede yan. Itong ibaba, ipapantay lang natin siya dito sa taas. Yan, pagkatupi natin, ibalik lang natin siya sa dati. Then, rotate natin ang papel. Itong itaas na to, ipapantay natin dito sa gitna. Unahin natin itong kanan. Ito naman kaliwa. Then, tupiin natin pababa. Sakto lang natin siya dito, sagad natin. Then, itong dulo na to, tutupiin natin hanggang dito. Hindi siya aabot dito sa tulis, dito lang sa gawing taas. Yan. Ganun din itong kabila, ipantay lang natin siya dito sa may tulis na to. Then, i-fold natin to pataas. Sakto natin siya dito. Then, baliktarin natin ang papel. Ito, ipapantay lang natin dito sa kabilang side. Then, ito, tupiin natin pababa. Isakto natin dito sa may dulo, sa may tulis. Pag ganun, tansyahin lang natin. Yan. Then, baliktarin natin ang papel. Ganun din ito. Pantayin natin dito sa kabila. Then, ibukas lang natin. Ayusin natin. Ayan na, tapos na ang ating paper plane. Ang galing, di ba? Kaya hanggang dito na lamang po. Hanggang sa muli. Paalam!